laptop na nasira. Laptop to ng anak ko. Laptop ni Ate Nikks. So, sira yung hard disk niya. So, kailangan siyang palitan ng hard disk. So, ngayon, we will show you kung paano siya papalitan ng hard disk, no? Ang magpapalit nito ay walang iba kundi si yan po ang magpapalit, si Happy. No, bumili na kami ng hard disk at dumating kanina. Doon kami bumili, no? Nag-online kami bumili. So, ito na yung hard disk na bumili namin. So, ito yung ipapalit namin sa hard disk dito sa laptop. Yung Asus na laptop. Ito yung gamit ni Ate Nikks sa school niya. So, medyo, na rin, medyo matagal na rin kasi itong laptop na to. It's been 3 years na rin siya, no? O, magpo 4 years na rin siya. Kaya ito, nasira siya. Nasira yung hard disk niya. At papalitan ito yung so, maya-maya guys, no? Ipapakita namin sa inyo. So, medyo blurred yung medyo blurred yung camera sa ito. Ito guys. Ito siya. Ito yung hard disk na nabili namin online. Ito yung ipapalit ni Happy. So, ito yung mukha ng laptop, no? Pag nag-on. Ito yung mukha niya. So, ipapakita namin pagbaklas ni Honey sa likod ng laptop at pagpapalit itong hard disk. So, gamit lang niya na tools is ito. Ito yung mga screwdriver kasi may mga screw dito sa likod ng laptop na kailangan buksan. Tsaka ito yung mga pang niya, yung parang mga pick niya na sa guitar pick ba? Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Kasi ito yung pang niya, pang slide niya dito sa likod para mabuksan. So, maya-maya guys, no? Papakita namin sa inyo kung paano ito magawa. So, sige guys, tara na, arats na, umpisa na. Ito yung likod ng Asus na na laptop. So, bubuksan na ni Happy. So, tingnan nyo guys, tingnan natin kung paano niya buksan at paano niya palitan yung hard disk niya yan. Okay, yan na, binuksan niya, ginamitan niya ng screwdriver. So, kasi klaseng sizes ang mga screwdriver. So, siguro, hindi ko alam kung anong size na to. Size ng screwdriver ang ginamit. Kasi maliliit lang yung mga screw niya. Ayan, bilis lang. Madali lang siyang buksan. Hindi siya,
lalong-lalo na kung yung laptop is ano talaga, first na nabuksan. But ito is pangalawang bukas na to kasi yung dati nasira din to. Pinaayos din namin to sa ASOS dati, no? Sa ano niya, sa repair center. So ngayon, hindi na namin pinaayos. Siya, habi na lang ang kasi wala nang warranty. So ito pala ang mukha ng likod niya, guys. So yan, makikita natin, no? Ito, yan. So bali ang papalitan niya, guys, ito yung hard disk niya. So ito yung papalitan ni Happy. So hope na mag-okay na siya, no? Magiging successful yung pagpapalit at mag-work din yung bagong hard disk. So ito yung mukha ng ito ng laptop. Yan. Tapos na ni Happy. Yes. Ito po. Din siya. So medyo expert si Happy sa pagpapalit dito. Hindi na kami mahihirapang pupunta sa mga repair shop kasi marunong si Happy magpalit. Yan po, no? Ito po yung lumang hard disk. Binaklas ni Happy, no, na lumang hard disk. Yan, no. So yan, compare natin, no. Ito pala yung luma at saka yung bago. So i-compare natin. So pareho lang sila ng size kung it works, guys, no. Pag napalitan, mag-okay na. Okay. Ibabalik din niya yung mga screw na tinanggal niya dito. So napakadali lang palitan yung hard disk na kasi usually pag nagpapaayos ka sa mga repair shop, talagang mahal ang mababayaran mo kasi mababayaran mo pa yung hard disk tapos yung
nagbaklas kayo, dapat talagang tandaan niyo yung mga screw kung para saan yun, at saka alam niyo kung paano at saan niyo ibabalik para hindi mahirap, hindi kayo malito. Yan, papalit na naman siya ng screwdriver. So, dapat din no, screwdriver nyo na kumpleto kayo sa mga sizes para hindi siya may kasi iba ang sizes ng mga screw ng laptop. So, yan na guys, no, na ano na so, ibabalik na ni Happy. Yan, madali na ang pagbalik. So, yun lang, no? At saka, balik ang screw. Yan. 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 Okay, so ibabalik na yung screw. So, pag nabalikan niya yung screw, guys, no, mamaya ipapakita namin kung work siya na on pa talaga siya. No? Binalikan niya yung screw. Serious talaga ni Happy mag ano,